Okay, magandang araw sa inyong lahat mga boss. So dito tayo sa Pusurubio, Pangasinan. So may start tayong project dito. So ceiling, pintura, spandrel, cabinet. So kararating lang namin mga boss, mga alas 12:44. Okay, so dito yung mga gamit natin. Okay. So yan na po yung mga gamit natin, mga materyales. Okay, so ito yung bahay na gagawin natin mga boss. So ito rin yung mga isang kasama natin. So nagpabili sila ng kambing. So pampaswerte daw sa unang araw natin dito sa Pusurubio. So kawawa naman siya. Okay. So ito yung project na pupuntahan natin. Mamaya pupunta natin sa loob. Okay. So katok muna tayo. Okay, so punta muna tayong palengke mga boss. Bili tayo ng rekado ng kambing. Tapos bili na rin tayo ng lutong ulam kasi atrasado na. So kasama natin si Badinoli tsaka si Tonyo. So ayan. Okay, so dito na tayo sa daan papuntang palengke ng Pusurubio. So alauna na kasi mga boss. So yung delivery truck kasi ang matagal. So umaga pa lang naka-ready na kami. Yung delivery truck lang yung hinihintay namin. Bali alas 10 na yata na dumating dun sa bahay. Tapos nagbiyahe pa kami rito. So nakarating kami dito alauna na. So ganun kalayo yung project natin. Tarlac to Pusurubio, Pangasinan. Let's go. Lock. Tara. Bawang. Tapos bili rin tayo ng uling. Doon, maraming plito na yata. Ano yun, Deng? Yung bawang. Ano? Saan? Saan kompleto? Ayan, yan na. May suki ka? Yan na. Ano yun? Bawang, sibuyas, sili. Hindi ka na magsabi sana. Hindi, ako na mag ano. Hindi yung ano eh. Ako na. Carrots, patatas, 1/2 sili, panigang, 10 pesos. Anong sibuyas niya ito? Yan na. Tapos oil, 1 lapad. Wala pong lapad, ano, iwan ayun 2 by, ano nga lang, 2 by 2 ba yan? Lapad, 2 by 2. Oh, sige. San? Hindi, may mantika nung tayong dalaga. Ay, meron ba? Meron ba dad? Marami? Yung 1.5. Ay, wag ng mantika pala. Meron na kami mantika doon. Ilang sibuyas? Nandiyan nakalagay. Paminta, 10 pesos. Magic sarap, 6 Yung pesos. sibuyas, ilang yung 6 na piraso. 6 na peraso lang. Na ano, 1/2 na Ilang sibuyas? sibuyas. Kalate? 1/2. Paminta. Anong paminta to, kuya? Yung ano lang, Buo. powder. Buo. 10 pesos. Awan buong? Pang nilaga ba, kuya? Hindi, kasi mas maganda yung aroma niya pag kami yung magami. Wala kasi. Mihi lang. Ito ang gulay ko. Yung sasantay nga. Ayan. 1/2 na patatas.
Sarap yun ng materaso. Bili rin tayo ng disposable na paper plate. Manamin. Hintay. Ay ma. Adeng. Kasi ang gulay natin kuya. Nandun pa. So tanong mo kung magkano lahat. 340. 340. Ah. Ah. Maliban lang sa mantika. Okay. Thank you po. Okay. Bili tayo ng ano? Lutong ulam. Mga lechon ganun. Sa labas na ba yan? Wala rito? Wala. Ha? Labas tayo? Baka meron dito sa labas. Okay. Bili pa tayo ng ano, lutong ulam. Okay. Tara. May liempo na? Bigyan mo ko ng ano, dalawa, tsaka ay ano, liempo, tsaka lechong manok. Dalawang lechong manok, isang liempo. Kasya na sa atin yan. Sige, yun na lang. Tapos dalawang 1.5 na coke. Oo. Malamig. Ano ba sir? Wala na. Magkano lahat? Okay. So, okay, thank you. Okay, let's go. So, gutom na yung mga tao natin. Kaya kailangan natin bilisan. Sander, hello Sander. Let's go. Okay, dito na tayo. Yes. Kain muna tayo. Ang kalambol. Yung pala yung nangamoy. So, nuluto na nila yung kambing mga boss. Tapos ngayon, kakain na tayo. Luto lang itong natin, kanin. There and then, kain muna tayo mga boss.
Ano yung tatlo? Dek! Kain na. Dek! Okay, kain muna tayo mga boss. Hoy! Okay. So tapos na silang kumain mga boss. So luto ulit ng kambing. So ito yung ano. So ang menu natin pinapaitan. Tapos kaldereta, kilawin, saka ano yun, sinampalukan. So sinama ko lang si tatay ko pala mga boss. Siya na yung cook natin dito kasi hindi marunong magluto ng kambing yung mga kasama natin dito. So tawag tayo ng magluluto. Yan si tatay. Okay, sila Badinoli na yung ano, nasikaso sa ang pinapaitan yata yun, no? Tayo ng kambing. Tayo ng kambing, so i-recycle natin para makain. Sekreto ng papaitan. Lutuin natin yung tayo ng kambing. Biro lang ha. Baka maniwala ngayon mga boss. Ito ka to ng kambing. So bitukan ng kambing. Inugasan nating mabuti para Hugasan natin yung tayo na. Yung pinapaitan. Yun pala yung ano, yung pinapaitan. So yun yung pinapaitan mga boss. Parang silot. Parang silot. Yung baboy. Okay, so wala kasi marunong mag-ano rito eh. Magkatay ng kambing. Si Chinito kasi alam niya lang kumain. Si contractor ng 5 star. So sino yung nakakakilala sa kanila, mag-comment lang kayo sa ano, sa video nito. So pakita na yung ano. Ayan o, nakita niyo na. Ayan. So yung mga naisakay niya sa 5 star, mag-comment lang kayo rito. So ayan. Ayan, so, siyempre kasama natin si Badinoli. yung mga sinakay tsaka pinababa. Yung pinasakay niya at pinababa. Ganun siya. So tignan mo na lang. Ano yan? Ano yan? Si driver Rendon yun. Si Rendon. So punta muna natin sa taas. So dito na pala si Edwin, yung electrician natin. Si Boss Edwin. Okay. Okay, so dito yung mga materials natin. So punta natin doon sa taas. Naipaliwanag ko na rin kay si Tonyo. Ton. Si Tonyo. Si Tonyo yung maghawak ng project dito mga boss. Siya yung taga Antipolo na nag-training sa akin ng 1 taon, yung Bilasco. Kumusta po? So siya yung maghawak dito, so tinawag ko siya para kasi kailangan ko siya. Kaya pinapunta ko siya rito sa sa Pusurubio, Pangasinan. So galing pa sila ng Antipolo. So ayan, so nakasama rin natin si Tonyo doon sa mga ibang project natin. Tapos yung last na nakasama natin siya doon sa Marilao, Bulacan. So makikita mo nyo yung unang video natin doon, makikita nyo siya. Andun siya, nakasama natin siya doon. So pwede kayo magpagawa sa kanya, message nyo lang siya. So makikita nyo dyan sa screen yung FB niya. So sa Manila, NCR. So pwede siya dyan mga boss. Okay, so ito yung kikisimihan natin mga boss. Okay, so dalawang kwarto lang siya, tapos may maliit na salas. So ito yung salas. Tapos may bar counter to yung gagawin dito. Tapos may partition na maliit. Tapos diyan yung dining tsaka yung kusina. So isa na yun. So maliit lang itong bahay mga boss. Pero papagandahin natin ito. So ito yung isang kwarto. So may ginawa na akong design dito. So pakita ko na lang mga boss. Ito yung design. So naka na tayo. Hindi natin makita masyado. So yan. Ito yung salas niya pagpasok nyo. So double cove light. Tapos may partition doon. Tapos may minibar. So yan yung minibar niya. So may liit lang kasing space kaya hindi natin makita masyado. So ito yung kitchen cabinet. Tapos ito yung room 2. Okay. So yan yung room 2.
So, may kita natin yan sa susunod na punta natin dito. Tapos dito punta din sa room 3. Ay, room 1. Yan pala mga boss. So, double cob light din dito sa room 1. Okay, so may partition din siya. Tapos may mga cabinet. So, magkabilan yung cabinet nito. So, banda rito tsaka dyan. Okay. So, yan yung plano ng bahay, ng loob ng bahay. So, nag-print rin ako. So, andito yung mga print natin. So, pakita ko na lang sa inyo mga boss. So, andito na sila. So, ako na rin nag-design na ito mga boss. Okay. Okay. Check. Check. So makikita nyo din dyan sa sa screen yung 3D model na ginawa natin. So pakita ko lang para mas maliwanag kahit malabo yung pagka-render. So yan yung gagawin natin dito. So start na tayo ngayon habang nagluluto si tatay ng kambing. So yung kambing pala binigay ni Sir Ramon Butay. So shout out kay Sir Ramon Butay. So maraming salamat sa kambing sa pag-welcome sa amin dito. So nagbigay siya ng pambili ng kambing. So pampaserte daw. Ayan. Tapos dito may lalagay pa tayong TV console dito na maliit. Siyempre maliit lang naman itong space natin. Siyempre maliit din yung ilalagay natin. Ibabagay lang natin dun sa area ng bahay. So ayan mga boss. So nire-ready na nila yung mga ilalagay dito. So andito na mga scaffolding. Ipoporma na nila. So ayan. So habang nandito tayo, bantayan na rin muna natin bago tayo malis. So i-set up muna natin yung gagawin nila. Okay. So andun sila ton. Okay, punta tayo sa baba. Ulit. Siyempre, wala pa tayong makikitang gaanong design ngayon. Siyempre, so umpisa lang natin. So makikita na natin yan pag balik natin. So itong materialis natin, so dun pa rin natin ginawa ito sa Tarlac, sa Insular Tableria. So kahit sa Pusurgi tayo nagtrabaho, dun pa rin tayo kumuha ng materialis sa Tarlac. Kasi magaganda yung mga materialis yung mga boss. So puro quality. Kung taga Tarlac kayo, maganda na bumili kayo ron. Kahit na medyo mahal, at least quality yung mga materials natin, mga kapal, yung mga gamit natin. So, ang presyo na yan, nung itong paring, 147 ang isa. Yung carrying, tapos yung paring, 145. Yung walang gal, 41 ang isa. Siyempre, hindi lang yun yung binili natin dyan. So, marami pa. So, nasa taas na yung ibang gamit natin. Okay? So, yan. So, tutulong muna tayo rito mga boss. Tulong muna tayo maghiwa. Tapos, balikan natin yung trabaho nila ton. Mamaya akyat tayo sa taas. Ay, yan na yata yung pinapahitan, no? Yun yung inahalos. Ito na siya, ito na siya. Parang ito mga ano, ganun pala yung So, yung mga boss. Ito na. Okay, tulong mo tayo mga boss. Mamaya ulit. Okay. So, yan mga boss. So, may pinapahitan na tayo. Pinapahitan, check. Caldereta, check. Okay. Kilawan, check. Kilawin, check. So, yun lang ba? Tayo? Check na. Tatlo. Okay, so yan lang yung niluto natin. sampalukan yan. Pang sampalukan. Yellow, check. Tapos yellow, check. Yan si Mr. Dagupan. Ay, Mr. 5 Star. Wala lang talagang ginawa. So, yan yung for the boys natin mga boss. So, tingnan natin sa taas kung natapos na nila. Kung may natapos silang trabaho. Alanganin na kasi yung oras kanina.
Okay, so dito wala tayong makita kasi madalim pa. So hindi pa sila nakapag-layout. So yan pa lang. Bili dapat kayo ng ilaw. Bukas para makita nyo. Mas maganda magtrabaho kung maliwanag. Kaya flashlightan na lang nila. Wala silang ilaw. So, wala silang ilaw. Ayun, bilya na lang pala ng ulam. Bilya. Ayan. So, wala pa tayo makikita kasi madilim. So, balik na lang tayo sa susunod na araw dito mga boss. So, mamayang konti, magano na rin tayo. Titigil na sila sa trabaho muna at magpahinga. Okay. So, yan muna. So, pakibukas tayo yung buds.